Hello, good afternoon, good evening, or good morning sa inyong lahat ng anong oras niyo ito pinapanood. Ito, MTV Week 5 and 6 na to. Okay, so ang lesson natin, I'm Teacher Romelita and Garcia again. Okay, nampasa na natin ang iba pang mga introduction ng aking video, Team Garcia PH. Okay, so ito ang ating pamagat ng ating lesson ngayon. Okay, kaantasan ng pang-abay na pamaraan. Okay, super dali lang ito mga bata o aking mga mahal na pupils. Week 5 and 6 na po ito, fourth quarter. So ito yung last na lesson natin sa MTV, so week 6. So sa lesson na to, inaasahan na natutukoy at nagagamit ang pang-abay na pamaraan sa iba't ibang antas. So, yan yung code niya. Ibig sabihin ng pamaraan, paano yung paraan? Ang tanong, ano bang tanong? Kapag ang tanong ay, pag ang isasagot mo ay mga pamaraan. So, ang tanong dyan ay, paano? Paano ginawa yung kilos? Okay? So, eto ang unang pagsubok, panuto. Piliin ang angkop na pang-abay na pamaraan upang mabuo ang pangungusap. Okay, number 1, ang sakit na COVID-19 ay patlang na lumaganap. Okay, ay magaling, di mahusay, si mabilis. Ano yung nababagay na pwedeng ilagay dyan sa patlang upang mabuo yung pang-abay na pamaraan? Okay, ano sa palagay nyo? Mabilis, diba? Hindi magaling, hindi mahusay, kundi mabilis. So, letter C. Number 2, ang paglabas ng bahay ay patlang na ipinagbabawal sa panahon ng pandemya. A, dahan-dahan. B, mahigpit. C, matulin. So, bakit bawal lumabas? Ano ang naakmang kilos o paraan? Ang abay na pamaraan na ilalagay natin dyan sa patlang. Okay, letter B. Mahigpit, syempre, mahigpit na pinagbabawal. Number 3, ang pamahalaan ay patlang na pinapatupad ang health protocol. A, maigting. B, mahigpit. C, mahinahon. Paano ba yung paraan ng, na ipinapatupad ang health protocol? Okay? Bagay ba yung, ang pamahalaan ay maigting na pinapatupad? Mahigpit. Okay, letter B, mahigpit pa rin. Number 4, sinapit ko ng patlang sa aking ina na, or sinabi, sorry, hindi ko masyadong na ano, sinabi ko ng patlang sa aking ina na may lagnat ng natutulog kong kapatid. Mahina, malakas, pabulong. Kasi nga natutulog yung kapatid niya, so paano yung paraan ng kanyang pagkakasabi? Kailangan ba malakas, mahina, o pabulong? Okay, ang sagot dyan ay, sinabi ko ng pabulong sa aking ina. Mas okay kasi yung pabulong. Okay, number 5, bumangon ako ng patlang dahil may narinig akong ambulansya sa labas ng bahay. Paano yung kilos na nababagay dyan kapag ikaw ay babangon, lalo na ambulansya yon, ambulance? Okay, mabilis. Kasi hindi pwedeng marahan ka, eh paano yun? Paano ka babaon ng ano, eh, ambulansya na yan? Kailangan mabilis. Okay? Dahil nasa labas yun ng bahay ninyo. So, letter A. Okay, balikta na. Ibig sabihin review. Ano ba yung mga nakaraan? Iguhit sa patla ang star kung pang-abe ng salitang may salungguhit at moon naman kung hindi, o buwan. Si Ana ay namasyal sa Luneta Park. Kung ang pang-abay na yun, pang-abay, ibig sabihin, yung lugar. Anong uring lugar yun? Yung panlunan, diba? Pang-abay na panlunan. So, kapag lugar, Luneta Park, pang-abay ba yan? So, star. Number 2, bukas na lang ako manonood ng telebisyon. Yung bukas, pang-abay na pamanahon. Diba? Na-lesson na natin yan, pang-abay na pamanahon. So, star pa rin. Number 3, sa darating na Lunes ay magsisimula na ang pagbabakuna sa aming barangay. So, yung barangay lugar yan, pang-abay na panlunan. Okay, so, star pa rin ang sagot. Number 4, nakahanay sa labas ng bahay ang aming mga upuan para sa relief goods. Yung relief goods, ano to, pang-abay? Pang-abay ba yan? Kulagay nyo. Pang-abay na pamanahon, pang-abay na panlunan, at ano pa ibang pang-abay? So, relief goods, hindi siya pang-abay yan. So, moon ang sagot dyan. Number 5, inayos ni Mona ang aking face mas bago lumabas ng bahay. Inayos. Pang-abay ba yan? Ha? Pang-abay na pamanahon? Hindi naman. Saan ang sagot dyan? Inayos. So, kilos yan. Pang-abay na pamaraan. Paano ginawa? Inayos. Kulang kasi eh. So, anong sagot dyan? Inayos ng dahan-dahan. Dapat ang nakasalungwit, dahan-dahan, para ito ay pang-abay na pamaraan. So, moon pa rin yung sagot dyan. Okay, eto naman, maikling pagpapakilala ng aralin. Basahin ng talambuhay, sagutin ang pagsasanay sa ibaba nito. Ang aking talambuhay, hango sa aklat ng LM, MTB, yung LM Learning Materials, or Learner Materials. Okay, ang pangalan ko ay si Giselle Saavedra. Okay, ipinanganak ako noong September 21, 2005 sa Gabi, Cordova, Cebu. 5 kami sa pamilya. Ang aking ama ay isang seaman at kasalukuyang empleyado sa isang pribadong kumpanya. Ang aking ina ay isang guro. Siya ay isang government employee. Nag-aaral ako sa paaralang elementarya ng Gabi. Noong ako ay 5 taong gulang pa lang, lamang, nagkusa akong sumali sa isang paligsahan. Ay hindi lahat, okay, sa isang paligsahan. Ay hindi lahat na ipaalam sa akin. Ang tema ay, hindi nasabi ng wasto sa akin ang aming guro. Nalaman ko na lamang ang tema sa panimulang palatuntunan. Akala ko ay hindi tamang aking disenyo. Laking gulat ko, nang maraming nagandahan dito. Una, buong tiwala akong gumuhit ng malaking puso sa kartolina. Ikalawa ay maingat kong inilagay ang larawan ng aming pamilya sa gitna. Kasunod nito, malinaw kong ginuhit ang isang anghel sa itaas ng kanang bahagi ng kartolina. Sa pagtatapos, isinulat ko ng malalaking titik ang pamagat na mahal ko ang aking pamilya. Sa programa ng pagkilala, lahat ng mga nanalong sining ay dinala sa entablado. Lalo akong kinabahan dahil nakita kong aking gawa roon. Nang ipahayag ang nagogi, ako ang champion. Pumalakpak na malakas ang mga manonood na ipakita ang aking sining. Mabilis na tumakbo sa akin ang aking ina at niyakap ako ng mahigpit. Okay, so yun yung kwento. Ito. Piliin at isulat ang letra na mas sapat-sapat lang sa unahan ng bawat bilang. Ano ba yung letra na yan? Disenyong puso na ginuhitan ng larawan ng aking pamilya at anghel sa itas ay sinulatan ng mahal ko ang aking pamilya. Disenyong puso na ginuhitan ng larawan ng kanyang pamilya at anghel sa itaas at sinulatan ng mahal ko ang aking pamilya. Ang aking pamilya na ulit. Okay, B, paligsahan sa sining. C, siya ang nagwagi sa paligsahan. D, dahil buwang tiwala niya sa aking disenyo. E, paaralang elementarya ng Gabi. C, F, opo upang mahasa ang kakayahan. So, pipili dito kung anong letra ang ilalagay dito. Anong paligsahan ang sinalihan ni Giselle? So, sa number 1, paligsahan sa sining letter B. Number two, bakit siya pinagmamalaki ng kanyang magulang? Bakit siya pinagmalaki? Alin dyan? Siya ang nagwagi sa paligsahan. Okay, so letter C. Number 3, anong disenyo ang kanyang ipinanalo? Anong disenyo? Dahil buang disenyong puso. Ayan, letter A. Number 4, sa palagay mo, bakit nanalo si Giselle? So, ang sagot dyan, dahil buo ang tiwala ng kanyang disenyo. Letter D. Number 5, mabuti bang sumali sa mga gawain sa paaralan? Bakit? Ayan, opo, upang mahasa ang kakayahan. Letter F. So, yun yung kumpletong sagot sa mga katanungan. Okay, ito naman. Anong napansin mo sa iyong mga sagot sa gawain? Napansin mo na ba na ang sagot ay tumutukoy sa kung paano ginawa ang kilos? Ibang nandun ay may mga word na binanggit doon, mahusay, dahan-dahan, malambing, malakas, mabilis. Yan yung mga ginawang kilos. Paano ginawa? Okay, ang tawag sa mga salitang ito ay pang-abay na pamaraan. Ano ba ang pang-abay na pamaraan? Ang pang-abay na pamaraan ay uri ng pang-abay na naglalarawan kung paano sinasagawa ang isang kilos o sumasagot sa tanong na paano. Paano ginawa yung kilos. Okay? Ang pang-abay na pamaraan, meron siyang tatlong kaantasan ng pang-abay na pamaraan. Una, lantay na antas. Okay? Ang pangusap anyo, or ito ay ang pangunahing anyo ng pang-abay. Ginagamit ito kung walang ginagawang paghahambing. Gaya nito, si Lauro ay mahusay tumugtog ng gitara. Maingat na inayos ng nanay ang mga damit. Ibig sabihin, lantay kasi nga wala siyang kinukumparang iba. Nagde-describe lang siya kung paano yung kilos doon. Okay, so ang tawag dyan ay lantay. Number 2, pahambing na antas. Ibig sabihin, pagpahambing, kinakompare, ay ginagamit kapag may dalawang pinaghahambing, dalawa. Tandaan nyo, dalawa ang pinaghahambing, pagpahambing. Okay, ginagamitan ito ng mga katagang mas, higit na, kaysa, o at iba pa. Yung pwede mong i-compare sa dalawang bagay, dalawang hayop, dalawang lugar, dalawang tao. Ayan. O mga kagamitan, yung pwede mong ikumpara. Yung mga shapes, yung mga itsura, ganyan. Pahambing ang tawag doon. Okay, halimbawa, mas mahusay umawit si Rosie kaysa kay Nori. Ay yung meron siyang salitang mas. O kaya higit na. Higit na kawili-wiling mamasyal sa C6 kaysa sa Vista Mall. Okay, ibig sabihin, higit na, mas okay mamasyal sa C6 kaysa sa Vista Mall. O yun yung pinagkukumpara. Dalawang lugar lang yung pinagkukumpara. Pag sobra sa dalawa, hindi na yun pahambing. Okay? Okay, next, number 3, pasukdol na antas. Ang pasukdol na antas ay ginagamit kapag ang isa ay inahambing sa dalawa o higit pa. Ito ay pinakamataas na pang-abay na nagpapahiwatig ng kasukdulan. Ginagamitan ito ng mga katagang pinakaubod ng hari ng nuno ng napaka at iba pa. Yan yung mga word na makikita nyo doon sa pangungusap kapag pasukdol ito. Tandaan nyo, tatlong uri ng pang-abay na pamaraan o antas ng pamaraan. Lantay, number 1. Number 2, pahambing. Number 3, pasukdol. I-memorize yan. Okay, so dapat alam nyo kung ano ba yung kaibahan ng tatlong yan. Okay, halimbawa ng pasukdol na napakataimtim magdasal ng aking lola. Paborito niya ay ang ulam kaya napakabilis niyang kumain. Pinaka. Yun yung mga words na kailangan nyo makita dun sa pasukdol. Okay, tingnan natin dito sa gawain 1. Basahin natin ang panuto. Bilugan ang angkop na kaantasan ng pang-abay na pamaraan na nasa panaklong. Ibig sabihin yung panaklong yung open parenthesis and close parenthesis. Okay, number one, mahigpit. Mas mahigpit, pinakamahigpit na ipinagbabawal ang pakikipagkamay sa panahon ngayon. So, ano yung the best na sagot dyan? Meron pa bang ibang kinukumpara? Kapag wala, ang word na kailangan dyan ay mahigpit lamang. Okay? Mahigpit na ipinagbabawal ang pakikipagkamay sa panahon ngayon. So, ang sagot, mahigpit. Okay, number two, matamlay, mas matamlay, napakatamlay ng turismo ngayon sa lahat ng panahon dahil sa pandemya. Ibig sabihin sa lahat, kinukumpara sa lahat ng panahon. So, ang sagot dyan ay napakatamlay ng turista ngayon sa lahat ng panahon dahil sa pandemya. Ibig sabihin, napakatamlay lahat ng level o lahat ng panahon na kinumpara. Lahat kasi binanggit doon. So, ang sagot ay napakatamlay. Number three, si Jenny ay mabilis, mas mabilis, pinakamabilis sumagot ng module kaysa sa kanyang kakambal na si Jessie. So, dalawa lang yung kinukumpara. So, ang sagot dyan ay, mas mabilis sumagot. Si Jenny ay mas mabilis sumagot ng module kaysa sa kanyang kakambal na si Jenny. Okay, so yun ang sagot sa 1 to 3 lang. Okay, dito naman sa gawain 2, isulat ang angkop na antas na pang-abe na pamaran para mabuo ang pangusap. Okay, gaya rin kanina pero ikaw yung mag-iisip. Wala kang pagpipilian. Ito lang yung idea, mabilis. May idadagdag ka lang ng salita dyan. Okay? Pinamahagi ng patlang sa aming health center kaysa sa ibang lugar. Meron kang makikitang kaysa. So, kapag may word na kaysa, ibig sabihin, kinocompare yan sa dalawang lugar. Dalawa lang. So, pinagmahagi ng mas mabilis sa aming health. So, mas ang idadagdag na word sa katabi ng mabilis. Mas mabilis. Okay, number two, patlang na pinamumunuan ng punong lungsod ang pagbabahagi ng bakuna. Meron pa bang ikinukumparang iba? Wala. So, ang sagot dyan ay mahusay na pinamunuan ng punong lungsod ang pagbabahagi ng bakuna. Mahusay lang ang sagot dyan. Okay, sa 3, sa lahat ng mga frontliners, ang mga doktor, ang patlang na magbakuna. Sa lahat. Okay. Ibig sabihin sa lahat, kinukumpara sa lahat ng mga frontliners, iba pa. Okay? So, ang sagot dyan ay pinaka. Sa lahat ng mga frontliners, ang mga doktor, ang pinaka maingat na magbakuna. So, pinaka ang sagot dyan. Pinaka maingat. Number 4, patlang pinamumunuan ng punong lungsod ang pagbabahagi ng bakuna. Para na ulit to. Okay, ang word na ginamit ay matyagang. So, wala siyang kinocompare. So, ang sagot dyan ay matyagang. Pinamumunuan ng punong lungsod ang pagbabahagi ng bakuna. So, 5 plus taus-puso. Nagpasalamat ng patlang sa mga frontliners ang mga nabakunahan. Nagpasalamat ng taus-puso sa mga frontliners ang mga nabakunahan. So, wala naman siyang kinocompare. Taus-puso lang ang sagot dyan. Okay, tandaan, ito ha, makinig. Ang pang-abay na pamaraan ay uri ng pang-abay na naglalarawan kung paano isinasagawa ang isang kilos o sumasagot sa tanong na paano. Okay, paano ba? How? Sa English, how? Paano niya ginawa yung kilos? Diba maraming nagde-describe dyan? So, yun ha. So, yun nga. Ulitin lang natin, 3 kaantasan ng pang-abay na pamaraan, lantay. Pangunahing anyo ng pang-abay, ginagamit ito ng walang ginagawang paghahambing. Pahambing na antas, ginagamit kapag ang dalawang pinaghahambing. Pasukdol naman ang ginagamit kapag ang isa ay nahambing sa dalawa o higit pa. Ito ay pinakamataas na antas na pang-abay na nagpapahiwatig ng kasukdulan. Ibig sabihin siya ng the best, pinaka, wala nang iba. Parang ganon. Okay, pangwakas na pagsusulit, buuin ang pangungusap, isulat ng patlang sa letra ng tamang sagot. So, eto, parang review nyo to, tandaan ha, pwede nyong kopyahin yung kahulugan, yung mga halimbawa ng bawat antas ng pang-abay na pamaraan. Pakikopya yung mga halimbawa para matandaan nyo. Ano ba yung mga word, o yung mga words o mga salita na kailangan nyong tandaan para mas malaman nyo kung ito ba ay lantay, pahambing o pasukton. Okay, memorize yun na dapat. Number 1, si Nico ay patlang sumagot sa online class. Okay, may inahambing ba dyan na iba? Diba wala? Mahusay lang ang sagot. So, letter C. Number 2, kumuha ng lagumang pagsusulit sa ngayon kaysa sa dati. Mahirap, lalong mahirap. Kaysa, may word na kaysa. So, ang sagot dyan ay, mahirap na mahirap kumuha. O lalong mahirap. Kasi may salita siyang kaysa. Mahirap na mahirap kumuha ng lagumang pagsusulit. O lalong mahirap kumuha. Lalong, sagot. Letter B. Number 3, si Mark ang patlang na nagbalik ng module sa buong klase. Kinukumpara ito sa buong klase. So, ang sagot dyan ay pinakamabilis. Siya na yung the best. Kumbaga. Okay, number 4, patlang sumabay sa online class na hapon kaysa sa umaga. May word na kaysa, mas mahirap sumabay. So, letter B. Number 5, nagpasalamat ng patlang ang mga guro sa suporta ng mga magulang. Okay, nagpasalamat ng taos-puso ang mga guro sa suporta ng mga magulang. Okay, taos-puso lang kasi wala naman siyang kinakumparang iba. Okay, so, yan lang ang lesson natin sa MTB Week 5 and 6. So, yan ang last na lesson natin sa MTB. So, I'm Teacher Romelita Garcia. Thank you for listening and watching. At sana mag-subscribe kayo sa aming channel, Team Garcia PH. Okay? Thank you again and take care. Bye!